Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at nakituloy tayo sa ating weather analysis ngayong darating na weekend. Biyernes hanggang Lunes po ito, Hulyo 30 hanggang Agosto 2, 2021. Dito po ang ating Tagalog version. At ito po yung ating latest graph sat ngayong araw na ito hanggang bukas. At nakikita po natin, nandyan pa rin ang hanging habagat. Although humina na ito ng bagya, nakaka-apekto na lamang po sa kanluran bahagi po ng Central at Northern Luzon, lalo na po sa may Ilocos Region at Batanes, Babuing, Cubao Islands. Ang Metro Manila, ibang panig po ng western portions ng Southern Luzon, kasama po ang Mindoro, Northern Palawan, Calamian, ibang parte po ng Western Visayas ay medyo nag-improve na po ang panahon. Although may mga padaan-daan pa rin mga showers o possible thunderstorms na sa hapon ng gabi dahil po present pa rin yung tinatawag nating flow ng hanging habagat. Ang Kabisayan, Bicol, Western Mindanao ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon although mahangin dahil po nandyan po ang epekto ng habagat. May mga padaan-daan din mga isolated rain showers and thunderstorms na posibleng maganap sa hapon o gabi. At sa mga oras na ito, nandyan pa rin po ang monsoon trough. Nakakonect po sa isa naman pong low pressure area. Ito po yung nag-form kahapon, si 95W. Si 91W ay nalusaw na po. Sumama na po sa circulation ni 95W. At kasalukuyan po, elongated po siya. Mababa ang tsansa na maging bagyo. Pati ito po ay mag-accelerate po patungo po sa may silangan ng Tokyo. So, meron din isang LPA po dito, but hindi naman po yan mag-intensify. So, ito na lang po ang weather systems na nagpo-pull ng habagat as of this time, kaya medyo humina ng bagya ang habagat dahil hindi naman po kalakasan itong mga LPA na ito. Itong dalawang LPAs at itong monsoon trough. At gaya ng forecast ng NOAA, yung Climate Prediction Center, na yung week na ito hanggang August 3, posible magkaroon po ng pagbawas po ng mga ulan, lalo na po sa may Bicol, Mimaropa, Visayas, Mindanao, kasama po ang Metro Manila dahil po sa paghina ng bagya ng habagat. But hindi pa rin may iwasan po na may mga padaan-daan po ulan, lalo na sa hapon ng gabi. So huwag niyong kalimutan magdala ng payong, jacket, kapote para hindi po tayo mabasa. Okay? At yun po, sa labas ng ating bansa, meron dalawang surface trough. Wala naman pong pinapakita na magiging bagyo po siya. So, all clear po hanggang next week. At kung titignan natin yung fast animation, so yan po, kitang-kita po natin dito yung epekto pa rin ng habagat sa may kanluran bahagi po ng Luzon, except for Metro Manila, yung ibang portion. Although may mga ulan-ulan rin na dumadaan. At ito po yung LPA na medyo mahina, nag-accelerate po pa northeast. Ito naman po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at nakita po natin dito ang mga pag-form ng mga localized thunderstorms sa ibang areas po ng Central Luzon, ang western sections ng Northern Luzon, Ilocos Region, kasama po dyan, at dito po Batanes, Babuing, Cubao Islands dahil po sa epekto pa rin ng habagat. Ang ibang parte ng Pilipinas, except for Mindanao, ay may epekto pa rin ang habagat, although medyo dry po ang mga areas na ito, makulimlim lamang at may mga padaan-daan pong panandalian, mga segundo lamang po ng mga ulan, dulot po ng mga isolated showers o thunderstorms. At kung titingnan natin yung rainfall accumulation forecast hanggang sa Lunes, inaasahan pa rin po ang mga ulan sa kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po ang Western Mindoro at Western Visayas, dulot po ng humihina pong habagat. But nakafocus po ang effect ng habagat dito po sa may kanluran bahagi po ng Northern Luzon at Central Luzon, yung kanluran bahagi, Zambales, coastal areas in Zambales, nandiyan pa rin yung epekto ng habagat. Ibang areas po ay medyo tuyo po ang panahon. At kung tingnan natin yung forecast hanggang Monday, ito po yung galing po sa European model, courtesy of windy.com. Ito po yung wind, rain, at pressure forecast. So far, for the next 3 days hanggang Monday, manatili po ang flow ng habagat sa kanluran bahagi po ng ating Luzon, sa kanluran bahagi po ng Luzon, at Mimaropa. So, may mga padandalian pong mga ulan na pwedeng dumaan pa rin, but
much lesser compared nung may dumaan pong bagyo dito sa may east of Taiwan. So, still, nandyan po ang rainfall, but ang dry conditions lamang po ay itong Visayas, Palawan, at Western Mindanao for the next 3 days. So, yan po ang pinapakita. Wala naman po tayo nakikitang aktibo o malakas na LPA for the next 3 days. Meron isang inland LPA dito sa may central portion ng southern China at maliit na LPA south of Japan. Yan po yung galing sa European model. Ang American model naman po, medyo magulo ang forecast nila. So, hindi pa po natin itututukan yung model na yun. But so far, focus natin itong ulan. So, meron pa rin mga ulan na pwedeng mangyari. Pero, with a much lesser passage lang po, yung mga pabugso-bugsong showers ang pwedeng maganap sa kanluran bahagi po ng Luzon at western, kasama po ang Occidental Mindoro. Okay? So, yan muna po ang ating ulat sa panahon. At babalik ulit tayo next week upang ibigay sa inyo ang pinakabagong update sa ating panahon dito sa bansang Pilipinas at sa Kakatigpok. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.